Hi guys! Finally meron ng SNR dito sa Pangasinan. Ayan guys, located siya sa may Calasiao. Lagpas lang ng Robinson's Place, Calasiao. Ayan guys, nag-open na sila. So, dinagsa ng mga tao. At hindi kami makahanap ng parking dahil punong-puno rin ng sasakyan. So, ayan ang inyong model. So, dahil sobrang haba ng pila, hindi kami nakapasok. So, nagtanong-tanong kami kung saan pwedeng umorder ng food for take-out. Ayan guys, ang napakahaba ng pila mula dyan hanggang dyan sa dulo. So, nagtanong kami kina sir at ma'am dyan sa SNR kung pwedeng mag-take-out na lang ng food. And then, ayan guys, pwede pala dyan sa may cover counter nila. At naka-order din kami. Ayan, pauwi na kami. And that's it for today's video. Thank you for watching guys. Bye! Finally, nakabili din kami ng food. Kahit hindi kami nakapasok. Alam niyo yung hack? Ang hack ko ay nagpa-charm lang. Charot!